Good morning, Mama! Hello sa inyong lahat. And muli tayo ay nagbabalik. And ngayon maaga tayo. Actually, dito ako natulog ngayon sa store, no? Dahil meron tayong isang order. May special order tayo para sa hinaguan. Dahil may nagsi-celebrate ng kanilang anniversary. And that is Mr. and Mrs. Abby. Ayan. Kina Mami May. Happy anniversary! Ayan, meron silang order na 2 tray ng adobo, 2 tray ng lumpia, and pansit. Ayan, para dun sa hinaguan sa ating mga Bex and mga trabahante sa farm. Ayan. At maliban dyan, eto na nga, naku. Mula sa ating pinakamamahal na si Ate Inday. Ate Inday, maraming salamat sa pa-spaghetti! Yes! So, kung nung nakaraan, mula kay Nanay Ana, we have chicken and rice and empanada mula kay Rhea. Kinabukasan naman meron tayong banafe and binignit mula kay Nanay Ana and to Ate Elmer and arroz caldo as well, sa kanila rin yung galing, mga taga Canada, shout out sa inyo. Ayan. And syempre pa, meron din tayo ngayong pa-spaghetti. Ayan. Kapag kasi nag-arroz caldo tayo. So ngayon may pera tayo pa-spaghetti. Ayan. Tapos bukas, anong bukas? Friday na bukas? Friday, 27. Okay. Friday, abangan ninyo kung anong pabibigay natin sa mga bagets. Kasi meron tayong pag-giveaways ulit. So again, maraming salamat dun sa mga taong nagpapaabot ng kanilang mga blessings to us, no? Kasi kapag inuutusan niyo po ako na gawin to, nagkakaroon din naman po kami ng income, no? So yung ating mga nagpapa-feed, no, using our store o dito sa ating kantin para sa mga students, ayan, sinasabi, ganitong halaga o kaya ganito, ikaw na bahala mag-budget, make sure na yung matitira sa'yo o para sa store. So yun yung dinadagdag natin po para sa mga paninda natin. Yan. Again, maraming salamat po sa inyo, no. Thank you so much. Especially to sa mga suki natin na kumakain dito palagi. Maraming salamat din sa inyo. Naku. Kahapon kasi medyo naging matuma lang ating bentahan. Kasi may mga student na umuwi kasi wala na silang klase. Yan. So ngayon, araw-araw inaaral naman po namin kung ano yung mga gusto nila, kung ano yung mga possible, saan ba tayo mas makakainganyo ng mga customer, no, na dito kumain. Gusto ko na nga minsan mag-swimsuit habang nagsuserve. Charot. Ayan. So, ayan. Tapusin muna namin ito, niluluto namin. Then later, ihatid na namin yung adobo, yung food tray na order ni Mami Mi para sa inyo. See ya! Ngayon naman po ay nagigisa ako ng ating sige lang, pakilagay niyo yung sibuyas. Kasi, isa lang ba? Ayan. Okay na to. Okay na to. Lutong na to. Sarap. So, igigisa lang muna natin ang ating bawang sibuyas. Ayan. Bango talaga ng bawang. I really love bawang. Ang bango. Okay, lalagyan na natin yung ating olive. Woo! Ano kami na pinapasok? Dalipunin ko natin. Kaya ilat na natin. Ayan. Ang sarap yung igigisa natin. Alagyan siya natin na toyo sa parang adobo. Ito na ang ating beans. Ayan na. Sarap. You like it? And now, I'm making my special, my favorite spaghetti. So, with the butter. Ito na yung ating giniling na pork. Ayan. Pinisa ko muna siya sa bawang sibuyas. Then, later on,
I will add the hot dogs. Ayan na. Ready na siya. Hindi na lang siyang kumulo ng konti. Then, mix na natin siya sa pasta. Ready na ang aming pansit. Happy anniversary, 15th anniversary ni Kuya Bern and ni Mami May. And to Mr. and Mrs. Abby, happy anniversary. Here's the pansit. And here's the lumpia, 2 tray. Ayan, tapos pakita natin yung adobo rin. Ayan. Sharon. Ayan, diba? 2 tray po yan dito, isa sa kabila. So, ihatid na natin siya sa Hinaguan Farm para makain nila this lunch. Ito naman na yung ating spaghetti. So, i-mix natin siya later sa pasta para sa ating mga kids, sa mga student and teacher na nandito sa National High School. Yan. Thank you so much, Ate Inday. Love, love, love. I love you. God bless you. Ayan na. Ang ating a la carte yan, syempre, ready na rin. Nabe naman ka na? Meron na. Diba? Dapat lang kasi naka-lipstick ka, tapos nakapalda ka pang ganyan. Ganyan pala mag a la carte, mag-ihaw-ihaw. Magkahaling ba? Oo, kailangan nakapalda at naka-lipstick. Kakaloka. Kinabog ako, samantala ako plain na plain. Tutong na tutong lang ang peg. Char. Sana makabawi ka today. Yes, Ayan. Good luck sa'yo. Dito na yun. Ingit. Tarot. And dito na rin yung ating mga ulam ready na. Ha? Ready na natin dito. Let's go. Ay, kanina yung cellphone yun. No, freebies ni nanay. Eto naman, si Mama Miss Jana. Ang kanyang puto. Dapat dito na yung sa gilid sa kabila. Wow. Ito po yung gawa ng kanyang asawa. Ang sarap talaga nito. Moms. Promise. Pila itong bilaon na to? Yan, 750. 750. Diba? Thank you, Ate Marie. Sino ba yun? Mami May! Mami May. Hindi Mami May! Si Mami May pala. Mami May, thank you so much. Ganyan po talaga pag wala pang tulog. Dali, sasakay ako dyan. Happy 15th anniversary, Mami May and Kibern. Ayun na. Na-deliver na po natin. So, kainan na sila later. Hiwa-hiwalay mo siya. Go! Nasa mga babae ko. Ladies first. Ayun ba, no? Diba, ladies first? Ayun ba naman? Uy, dapat Wala na kayo ng paper plates. Ay! Kabuhi mo, may napuro. All around. Today, mo na kabuhi, napuro po. Kapo na ba si... Paglan, nagdrop yung din. Kaya naman kayo. Yara ka rin. Para mag-iwag ka. Kayo. Sila, wala na mga. Wala pa lang. 0.5 ba? iPhone na, iPhone. Karoon guys. Nanabang na tao. Dili ba? Ito silang kitaganog spaghetti. Luwi po drabagin ni sila guys. Wala din sila yung mga paniod to guys. Guys, yes. Karon guys, tanawag na sila guys. Ngaw na ta guys. So, Wala yung bata mo. na nakita ninyo na ganyan ang mga bata guys. Kaya magkapel po rin kong linya guys, no? Kaya kamay lang kami. Nakaparon.
Atay ko. Lapit mo. Ibaba, ibaba. Kira. Next. Hi. Guys, no? Mga ito yung spaghetti. Malabi kalamia. Sarap. Okay yun. Uy, di na magdugong. Lapit, lapit. Lapit pa, ilapit. Ikaw na. Sabi na kayo ba? Talaga po. Na. Magkamukha nga ko eh. Lapit ba? Kasi patatapon. Alayati, nakita ko yun. Hi! So, ayan na nga. Isa pa ni bagong araw na naman ang natapos, mga moms. Time check, it's already 2 p.m. Ng hapon o ng tanghali dito ngayon sa aming pwesto. And we just want to say thank you so much sa mga bumili sa aming mga suki. And of course, dun po sa umorder ng tray ng mga food kasi naging malaking tulong yun para madagdagan yung aming income. To Mami Mi Abby, happy 15th anniversary sa inyong dalawa ng iyong asawa. And maraming salamat din. Napakalaking tulong po nun. And to everyone who's watching right now, maraming salamat sa hindi pagtigil, no, sa hindi nyo pagsasawa sa amin. So marami pa kaming pagdadaanan at marami pa kaming may share sa inyo ng mga kaganapan dito sa aming store. Gaya nitong aking isang kasama. Sana all. Asa man mo? Nagre-retouch? Ha? Retouch. Ano man? Lakos. Kasi naada yung mga ano rito. Kanang mga aura. Parang wala naman. See ya mga moms. Thank you so much for watching again. God bless you all. Ingat. I love you.